all the things I don't respect in this world, one of those are Filipinos. Why so mad at me? Yan ang performative boy. Makakasama pa natin mga Southeast Asia. Gusto ko sariling amin. Black up. Kung naman mga up ang kulay na bawal. Gusto nyo ba lang bakit yung ganun sinasabi? Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paulo. Kaya maglaro tayo ng sulot o sukot at tinaagad simulan. Joke lang po. Wala ako 1.5. Ano yun? Coke? Ano? Bidding? 1.4. 1.5? Good luck sa'yo. Pwede na mahulugan. Subukan mo na lang maghulugan. Baka payagan ka. Naumay na ako sa Jet to Holiday. Para na siya Robert Waite. Sobrang lapit na. Pero yun ang pinakamadali eh. Di ba? Sulot. Dahil baka masulot mo nga yung 1.5M. 5 life gives. 5 beses ng buhay mo siya babayaran. Sunod. Halikahin na. Hey, I just saw in your PayPal if you're from the Philippines. You should have told me you're from the I don't support Sikh. Ano yan? Ito bagong klase ng ano? Ng slur. New patch update ng slur natin. Mas cool pa nga ito eh. Hindi nga siya ganun kalala tulad ng ibang mga slur sa buong mundo. Kasi nalala nyo, ginamit din yan ng GMA. Pero Indio full episode, diba? Ito yung before pumasok ba yung mga ano. Hindi ko na napanood eh. Kaya mas gusto ko pa yun kesa dito. Ito, makakasama pa natin mga Southeast Asia. Gusto ko sariling amin. Pati sariling lait. Amin dapat. Unlimited S-word. With a hard R pa yan. The hardest R. Gawin na lang natin to ano. Siga o Sigers. Sakto rin, diba? May salitang siga dito sa Pilipinas. So siga ang sulot. Siger ang sulot. Ito Siger to. Sige. 99.8 yan ang accuracy. Hindi naman kasi ako pinapayagan mag-Twitter. Eh, may pagkasaway ako. Pag nakita mo, shhh, ka na lang ha. Sa mga di nakakaalam, ito ang pinagsimulan yan. Di naman kasi ako pinapayagan mag-Twitter. Pero may pagkapasaway ako eh. Hanapin mo na lang. Kapag nahanap mo, shhh na lang ha. Ben, sobrang random nito. Ito yung mga impormasyon na hindi mo masishare kahit kailan sa kahit anong pagkikita ng mga kamag-anak mo. Pero para sa'yo na lang. Para sa atin na lang itong bonding experience na to. Tayo na makaka-appreciate ito. So that's a Siga moment. So Rad, mo akong tinatawag na performative boy 2021 ko pag ginagawa yung tote bag. Matcha at Clyrometa na yan. Hindi ko masyado gusto yung tote bag noon. Pero ngayon ginagamit ko na siya. Pero yung matcha, sinubukan ko. Ayoko talaga. Hindi ko gusto yung lasa niya. Kahit yung mga pinaka-premium pa dyan. Alam mo yung magsasabi, hindi ba siya? Tigim siya masarap diba? Nakatikim na ako. Hindi ko talaga siya trip kahit yung mga prim. Okay lang, bakit? Pwede naman tayo mabuhay. Magkakaiba ako gusto. Okay? At medyo may pagkasaway ako. The performative, male performative unemployed edition is matcha real. The Belgian. Oh my God. Wow. Wala hakot. Hakot pati lola sa tuhod. Hayop. Alam ko to. In the mood for love. Inaral namin sa film yan eh. Tira mo naman kami, boy. Just call me pag nag-away kayo ng birthday on the way. Ginulay na naman ang mundo ng male performative unemployed. Ito mga terms na nai-invento nyo eh. Pero okay lang yan. Gusto ko lagi kayong on edge at laging handa tayo ma-rage bait. Siga. Siga ay malakas yan tulad ko. Doon ko lang i-project ang sarili ko. Saka ka na dapat huwag ka nakainom. Drink responsibly. Nalalo kay Lloyd Cadena no bahay. Pero hindi ata pa. Para rin ba sa? Or baka yan ang performative boy. Pero hindi siya unemployed. Ang sakit niya pa, nalaglag ka, no? Sa Cagayan de Oro. Corruption ba to? Nice, hindi na tambay. O implementasyon. Baka pag pwede rin siya sa yung vertical stairs. Yung para tumigil yung pag ng bahay. Yung sumisira sa pag-overflow niya. Pero bakit may hawakan? Baka dual use. Grabe tok-tok. Tama naman. Hindi naman ata dapat nandyan, di ba? Tama ba? Hawid, dapat. Nakahawid, yun sakto. Okay, pag nalaglag ka dyan, rekta. Crocs ka pa po. Engineer here, ang tawag po dyan ay vertical stairs. Yeah, ginagawa po yan. Hindi para sa ako, hindi para di makakit yun. Bakit may hawakan? Baka para hindi, para pag kailangan ng tao, pag merong inalo, doon gamitin mo. Pero 90% of the time, hindi yan para sa tao. Baka ganun. Siger. Babe, I want chow fan. Kagat na nga lang sa siopaw. May pagkapasaway ka din pala eh. Di naman kasi ako pinapayagan mag-YouTube para makita to. Ano ba nangyari, Ben? Siga. Sakang siga.
Sabi ko rin, nung nakita ko na sa IG na tong link, hindi to mapapayagan sa blue app, black app, kung ano mga app ang kulay na bawal. Gusto nyo ba lang bakit yung ganun sinasabi? Tinatry natin na hindi ma-read ng ibang mga apps. At pag nakita kasi na nag-upload ka sa galing sa ibang app, merong superstation na pinapababa lalo yung post mo para hindi mag-viral kasi galing sa ibang app. Ganyan yung kailan sinasabi. Pero hindi naman siya verified. Ang isa pang teorya kung bakit nila sinasabi ay binaban kasi ng ilang Facebook o Reddit groups yung mga posts na sinasabi mismo yung pangalan ng app. Siyempre magkakaroon ng conflict of interest yung mga services sa pinagbilan mo. Especially kung may mga affiliate links ka na involved. So no free advertising siya. At doon nagsimula kung bakit pati sa mga nagsasalita na lang online ay nadala na nila itong habit na to. Pero siguro from experience yung nakilang ginagawa. Ako, ganun din ginagawa pag nag-upload tayo sa FB. So follow dyan, papawanem na tayo doon. Nasa description. Na pag nagpo-post ako doon, hindi ko sinasabi yung mismong app o sinisira ko yung mismong word ko. Kaya kung Instagram nalagay ko IP, gano'n kaya sa IG, para magbukan G. Diba? Yung mga gano'n, maraming kaartehan doon. Pero bakit kami pa may kasalanan pag tumawad kami dyan, okay? Siga, dahil wala ka naman sa FB, pasado sa akin dyan. Nag-edo ka pero may clip, pasensya mo. ay ang panghuling-uri ng anyong lupa. Anyo kaseyo! Masyayong sabay-sabay? Kapatag! Naapektusan ka! Ano ba to? Tumbang preso o silid-aralan? Siga! Yan ang gusto ko literal. Oh! Eh, hayaan si teacher magluto. Yan yung pag si teacher nakita na niya ang Seeger. Handa na si teacher magsulat ng Seeger. Di mo naman pala sinabing Seeger ka. Medyo may pagkasaway ako eh. Minsan nilalagay ko Seeger sunod. The weaker slur. Ayoko yan. Hey! Sige! Sige! Oh, na dati gulapa. Never forget. Na-miss ko siya. Kamusta na kaya si dati gulapa? Ano? Yung sayaw niya, men. Immortalize na yan sa kultura natin. Okay, siga. Pabili! May sigarilyo. Sigarilyo! At hihingin na rin ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. Kasalanan niya ang bisyo mo. Nakaluhod. Dapat lagyan ng mat doon para di masakit sa tuhod. Amen. Sige, dahil nagpatawad ka pero gumawa ka pa rin ng bisyo, masabayan. Sunod. Hi, baby. Why are you so mad at me? What did I do wrong? I love you. Okay, sunod. Sige. Di ko lang ano context doon. Ito. Hi, baby. Why are you mad at me? What did I do wrong? What the fuck you in dyan? I love you. Bye-bye. Medyo pa ako. Na-memorize pala niya. Ano lang, 9/10 lang yung performative na to. Kasi tumitingin siya sa gilid eh. Dapat dire-diretso, huwag kang titigil hanggang nakatingin sa camera. Memorize siya, hayop ka. Sarad, mag-lecture, magbasag ng bote. Oh! Ay! Basag. Di ba iba yung weight niyan? Dapat lagyan mo ng tubig. Oh! Tsaka pwede kang, baka ano yan, masugatan sila. Lagyan ng tubig. Pag matubig, medyo makalat eh, no? Pag plastic, yun hindi kasi yun yung parehong timbang eh. Kung plastic, kailangan mo yung weight yung plastic sa loob. Para pareho pa rin yung timbang. Kasi mahirap yun kasi walang laman eh. Ewan. No-overanalyze ko naman, hindi ko naman yan course. Pero comment nyo down below. Siga, dahil hindi sila natatakot mabubog. Ito, pa sa private school, may foreigner coming teacher. Baka sa kanya galing yung siga. Hindi natin alam. Huwag yung awayin niya, baka mag-away-away na naman tayo sa comment section. Basta nakikinig kayo sa kanya ha. Di porket foreigner ha, kailangan mo na kailangan yung pagtripan. Mathematics. Bucha, sana all may constant. 5, 6, 7. Oh my God, ito na. Ito yung ayoko, yung mga pinaghahalo na yung letra sa mga numero. Dito ko nalaman na ayoko maging mathematician. Matematika, matematik. Yan ang gusto lagi ng nanay mo. Dapat lagi kang matik, na maghugas ng pinggan. Alala ko dati kasi, high school ako, kami diba, experimental kami na class. So like kami may mga iba't ibang mga lahi na nagiging teacher. Minsan Koreano, minsan Indian, minsan Chinese, minsan Japanese. Makikita ba doon yung iba't ibang paraan na
ng kanilang style ng pagtuturo at syempre yung mga lost in translation ng mga salita. So basta ang isang teacher, mapaanong lahi man yan, basta gusto niya turuan at siya ay excited i-share ang kanyang mga nalalaman sa paraan na matututunan ng estudyante, ay masaya ako doon. Kasi marami akong makilalang teacher na magaling sa sarili nilang isipin pero hindi sila marunong ibigay impormasyon na yun. At yun ang importante para sa akin kung gusto maging teacher. Kung hindi rin naiintindihan niya ng mga tinuturuan mo, wala kang nati-teach. Diba? Yun yung isang importante. Kaya nga bilib ako sa mga teacher na nag-evolve, nag-adapt para mas maintindihan sila ng kanilang mga estudyante. Diba? Paparaan ko na rin yung dati na kung naalala yung pabira tayo mga tema rito na para sa iba ay boring o hindi naman masaya tulad ng finance o mga bagong mga tema. Nilalagyan ko ng mga memes, nilalagyan ko ng onting saya para alam mo yung kung ako yung nandun sa upuan nila, mag-enjoy din akong makinig habang nangyayari yun. Siguro kung nag-iap ako ngayon, merong pang-attention span dito sa gilid, diba? Habang sinasabi ko yun. Parang ganon. Adjust lang. Adjust, overcome. Siga. May mga tunay na siga, mga teacher na marunong magturo. Dami no? Sa mukha mo sipain yan. Ano? Anina pa kayo, TikTok na TikTok. Kalata ni tatay, naghaharutan kayo. Siga, para kay tatay. Ano gusto ko na papalo pa sa TikTok? Tunad. Ba't umiyak? Siyempre, naiiyak siya na siya yung pembang imakap. Uy, man. Tapos yung si Papa nakaganon sa sa langit. Alam mo yan. Man ako maging makasalanan eh. Kaka-hep-hep-hooray lang natin. Sige, siga, hayop. Sunod. Yeah, I'm not a good... May this bus never find me. Lumayo ka sa akin, Seeger. R.I.P. Kaya kapag gawin mo ng Chicken Joy mismo. Mr. Bean Referes, let's go. Lumaki ako dyan. Ayup ka yan. Muntika ka na maging kwento sa Mr. Bean. Pero ang tunay na siga itong asong to. Sunod. All the things I don't respect in this world, one of those are Filipinos. Ha? Filipinos who don't speak Tagalog with a hard R. Meron, grabe. Sarap niyan, man. Shut the fuck. Man, balik ka dito. Ano kinain mo social ka? Tama! It doesn't sound social. Ano ka? Mukha kang tanga. So please, huwag kayong mag-Tagalog kung ganun lang ang Tagalog nyo. Really? Ano ba? Kulang ka ba sa batok? Hindi yung batok eh. Saan palapat ganun? Kotong nga mo. Oh man, isang pet peeve ko din yan. Pag nakita ko yan parang... Ako na lang lalayo, men. Ayoko maging makasalanan. Ayoko na. Ako kanina may Seeger na hard R. Ito, ayaw na soft R. Man, shut the fuck. Man, sorry sa mga tropa ko ganito. Man, shut the Sorry, tawa ako sa pagkakasabi niya. Di ko alam paano nila na-develop yun. Hindi naman siya masama. Alam mo, may mga pet peeve naman na para sa sarili mo lang. Siguro may mga napapaligiran sila mga laging nag-i-English. Siguro kasi hindi naman siya natural na sabihin na gano'n yung mga Tagalog salita. Minsan parang nag-iiba ka pag bigla pag meron ako kausap na nag-i-English. Nag-i-English ako para sa kanya na sige para sa'yo mag-i-English ako. I can speak in English for you so you don't have a hard time in talking to me. Pero pag nag-Tagalog na ako, iba na ulit yung accent ko. At meron mga studies, pag nag-change ka daw o pag nag-iiba ka ng lengguwahe na sinasabi, pati yung personality mo at yung mga nuances o mga habits mo na iba din. Pag lagi sila nagsasalita ng wikang English, nadadala nila yung sa Tagalog pag yun ang mga habits sila na galing sa wikang English. So, di ba, when you speak in English, sometimes your diction is quicker, you use faster intonations. Pero pag nagtatagalog ka na, parang mas natural sa'yo eh. So, nag-iiba agad yung tigas at yung lambot ng diction mo. Saan mo nilalagay yung diin, di ba? Sa mga syllables mo. Nakatawa lang siya pag o nga naman, no? And man, shut the siga ka para sa akin. POV, bitok sa may lumang SD card, ganito yung folder. Love ko rin. Misa 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 5, gano'n. Huwag nyo i-post yun. Alam na ako ano yan. Misa lagyan mo para gawin mong pictures. Mga di po puntahan yung pictures or file name na documents. Siga ka. Bigyan mo kasi libre. Nature with a hard R. Siga, sige. Kasi sinabi niya, di pa ako tapos sa bahay na stick. Ako yung leader group 2. Leader. Sa leader, wala. Vice leader lang siya. Yung ay, vice leader. Ano namin, leader this. Tapos, alam mo ba? Umupo kami, nag-shape kami. Okay. Alam siya sa trabaho ko. Ay, po dyan. Sabi niya,
paki mo, gusto ko alam. Sabi ko, paki mo din, sugat yung ulo mo pag tinutukan ka ng kuya ko. Sabi niya, sumbong. Sabi mo, man, shut the fuck up. Ano pa? Kami ng kuya mo. Sabi ko, naku, nagsumbong sa kuya. Sige. Sintukan kayo, maghintay kayo. Nakita niya kuya ko. Sabi, sorry Marga. Sabi niya. Sabi ko, ano sorry? Pagkita mo lang kuya ko, sabi niya, sorry, wala namang ginawang masama. Ngayon, magsasorry ka. Wala ginawa. Pagkutungan kita sa kuya ko eh. Sabi niya. Ay, masarap pakinggan pag merong kwento sa'yo eh. Alam ko na pag lumaki itong bata to, ito yung mga nag-aayas ng inuman o sa cafe na marami siyang tea para sa'yo. Ito yung mga maaangas magsalita. Diba? Huwag yung mga soft arm, man. Yung mga ayoko sa mga Pilipino kahit tulad nung kanina, naiintindihan ko yun. Gusto ko yung gano'n. Iba-iba kasi pag sinasabi mo gano'n, parang nanunuot sa pagkatao ko. Parang sinasaksak mo sa akin yung kwento. Yan gusto ko. Sugat yung ulo mo pag hindi ko naramdaman yan, aantokin ako. Okay, siga yan, mga pati nalita niya siga yan. Sunod. Kapop sopa. Sige, sayo na lahat. Ito ba yung mga nakatira sa, Ito ba yung mga, pag meron ka mga kasama sa loob ng bahay na lagi nangunguha ng mga ingredients mo. Naiintindihan ko naman. Sarap. Isang buo. Hindi ba sobrang alat nun? Ay, hindi pala. Sabaw naman pala. Sarap. Chap, ano na rin to? Parang resume na rin to sa paghahanap ng boyfriend o asawa. Sarap magluto. Minsan hot and spicy nilalagay na patusok eh. Pero minsan ikaw na lang ang magpapasarap ng niluto mo. Nagaling, siga. Maliliit ng manok ah. Parang kakatuto lang mong tumilaok na itong manok mo kuya. Baby pa. Hoy, nagmamahal na ngayon, boy. So, ganun yung ilong mo ng tongs. Siger, hayaan mo siya magtrabaho. Baka may libre, kakapisa lang, may potential na. Pwede pa siya. Tumama na yung gym. Panumpa ko na. Plants vs Zombies, lagyan mo lang plant doon sa kaliwa. Papunta na yung zombie sa'yo, ayan na. Pea shooter, tirahe mo, pea shooter. Siga, kaya mga siga dapat pinapainom para relax lang. POV, new announcement arriving for MRT3. Welcome to MRT3. This train is going to North Avenue. For your safety, please hold on. Hindi na siya panggera. Di ba nalala yun dati? Panggera yung LRT. MRT. Ito lang siguro ipapayagan ko na soft R. Senior citizens, Thank you for keeping this train clean. Buti pa yung train malinis, kami na lang hindi. We are now approaching North Avenue Station. Paparating na sa North Avenue Station. Okay, siga, malinis. Nangihingi ng barya pero nagbato ng kalahating milyon. Pero sana po, yung mga cellphones na yan. Honestly, ito po, ang halaga niyan, kalahating milyon. Gusto ko yung pagkaalis siya. Kalahating milyon. Sanay na sanay siya sa pag-leave stage. Nagbato ba siya ng barya? Para nagbato lang ng papremyo. Pag-awayan kayo dyan. Siguro sa utak iniisip niya, nagtalunan na yung mga pasahero. Siger, kasi sayang yung barya mo, ate. Kay Barangay San Juan, tayo sa... Rika, Genago, With a hard Z. Grabe ka naman. Nagkamali lang po yung tayo mo lang. Abig sa'yo, kami lang mga Pilipino pwede maglaitan dito. Wala na iba. Idol kita, ate. Siga. Lalaking siga yan pag yan ang pangalan. Che, may dayo daw. Yung dayo. Hirap kalaban yan. Baka pag tinalo men, dakdakan ka yan men. Walang timeout. Yan ang mga tunay na siga. Okay, Siger. Edited ba to? Hindi ko ma-check kung AI eh. AI nga. Pare-pareho eh oh. Yes, AI nga. Isang para makita mo rin yung AI. Yung hirap sila sa salita. Hindi nila mabuo yung mga letra. Hindi nila kinabahan ako doon. Yari sila dyan. Meron na nga dito na na Siger. Dadagdagan pa natin dyan. Siger, sunod. Beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. The trauma response. Nalala yung puting ban na hype nun. We've got millions of... Gising siya eh. Di ka na kailangan magkape. Balik mo na to. Tunay kang siga. Alam mo ang ibig sabihin yan. Sunod.
Happy Father's lang, Day. game. Huwag nang gumanyan. Ay, pa namang magmadali eh. Ay, sorry. Game. Panganay things ba to? Happy Father's Day to all the fathers. And God bless us. Ayusin niyo naman. Okay. Ako inaantok ko. 1, 2. Nice. Huwag ka na bakul, aray! Sa tingin ko, ito yung ate, ito yung middle, ito yung bunso. So, si middle, parang mga middle child, mawawala na talaga siya sa gitna yun. Talagang nakakalimutan na siya, makakulay na niya yung likod. Kasi galit si panganay at masaya si bunso. Game. Oh, sure bloopers to. Happy Father's Day to all of the fathers. Ayoko na! Ano naman na? Ang kulit kasi! Huwag na nga magpasta. Ay, gusto ko sa mga Siger. Para kayo sa'yo ate, si Siger natin ha. Para lang sa'yo, alam ko nainis kayo. Yung tropa po kaya rin, nag-recite kayo sa harap na klase. Tapos nakangiti sa'yo ganun. Puta wala na. Hindi na ako makasagot, hindi na ito mangyayari. Sunod. Sarap ng ulam. Eh, binaligtad. Hindi pa pala tapos, hayop. Doble kara. Siger, hayop ka. Gutom na ako eh. Paalam! Hanggang sa muli! Bye-bye! Okay lang yan, para alam mo, sabon ka na lang pag-uwi. Naiintindihan ako bilang isang Tomasian. Siger, alam mo naman tayo, di ba gawa tayo sa plastic? Kano dito sa Amag Flavor? Matcha flavor. Ininis mo pa si ate, naku, mag-rearrangement yan. Okay, Siger, ininis mo pa. Kala ko tunog talaga nung, ano niya, chinelas. Oh! Oh! Hey! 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 Bad trip. Siga, yan talent. Sa patingin ng aking pusa sa'yo. Sunod. Wag po muna, please. Hey, mauban na dyan na mo si Papagat. Wag. Kakatawa ko lang, hindi ako papayagan. Tanggal ang pagkasiga niya. Siger. Juan Carlos. O ba yan? At panguli. Hindi ka na. Masyado ka na masaya. Masyado kang bida-bida. Sige na. Ang tanong, kasya ka ba dyan? Okay, Siga, doon tatapos ang ating mga sulot-usot ngayon. Siga ka ba o Siger? New patch update. Ako ulit si Paolo. Gusto pa na bagay ito. Like, share sa mga Siger niyong friends. Huwag nyo ka ito subscribe. Paolo, mapaalam. Shoo!